Good afternoon guys, Sikan Cats. Samok kung sa Bisaya to. Kung ano to sa dito. Yung maputi na isda oh. Wow, Sikan Cats. Dito lang sila sa ano, mababaw kasi yung pag malalim sasabit na. Dito lang hindi umabot ng isang dipa yung lalim. Kasi may bato na doon eh. Kaya lutad ngayon pero at least may huli. Yun nga, Sikan Cats. Thank you guys.